Welcome po. Kaya mo to vlog. Kapit mo nila yan. Ako sa lina ni Pusing. Kaya nga. Linaw. Nakabukas na din. Ayaw mandar yung motor niya. Yan ang kusalina niya. Yung pala tubig, yung laman. Siyempre tinanggal ko yung kanyang carb. Alam natin na sira. Pero nung chinek yung gas, ito na. Tubig pala ang laman. So verify natin yung kanyang card. Pakita ko. Ito yung kanyang card. Walang dumi. Ito yung baba. Kaso. Ito yung una kong nakuha ang gasolina. Tuloy-tuloy lang muna tayo makikita. Wala ngayon. May green na siya ngayon. May green. Kailan lumabas yung green ng gasolina niya? Dahil sa kanya, Shell daw siya nagkakarga ng gasolina. Kanina puti yan, ngayon green na. Sabihin na unang lumabas yung tubig. Ang bugas mo na yan. Mawawala lang din. Kailangan magkakalit.